Hello guys, good morning. Dito kami ngayon sa Bondi Beach area. Mag-breakfast kami ng business kasi wala kami talaga ngayon. So, ito pasyal-pasyal lang naman. Samahan nyo kami pagkatapos ng breakfast. Hello guys, ito katatapos lang namin mag-breakfast doon, no? Ngayon to, igagala namin kayo dito sa Bondi Beach. Galing na kami dito dati. So, maganda itong beach na ito. So guys, ito, lakad-lakad tayo dito sa Bondi Beach. Papasilip namin sa inyo. Ito, tingnan nyo, ang ganda dito. Guys, yung mga bisita namin, dinadala namin dito basta meron kaming bisita kasi napakaganda ng lugar na ito. Ganyan. Last time nagpunta dito yung inaanak ko, sina Crisel, si Paring Noel, saka yung pinsan ko, sina Inday Joy, sina Pita. Even my sister from London, nagpunta rin dito. Guys, ito, maglalakad tayo, papunta tayo dun sa may pool. Makikita nyo, kita naman nyo din yung beach, so white sand yan. Hello. Hi. Papakita lang natin sa inyo yung pool. Salt water yun. Nasa yung swimming pool, oh. Tingnan nyo. Saka yung Bondi Iceberg Restaurant. Okay. Hello guys, ito yung kabuuan ng Bondi Beach. So papasyal namin kayo dyan, maglalakad tayo hanggang doon sa may dulo para makita nyo mabuti. Ayan. So mamaya busy na yan kasi medyo maaga pa eh. It's 10:30. Mamaya mga midday, sigurado ang dami na ng tao niyan. So madali lang tayo dito. Gusto ko lang ipasilip sa inyo. So, lalakad kami ni Mrs. sa beach. Ang ganda kasi ng panahon eh. Bukas, maulan na, kaya nasamantala. Tapos, weekend pa, long weekend. So,
bukas wala nang time kasi mag-baits kasi kuha na maulan. Eh ngayon sunny, 27 degrees. So hanggang dito na lang tayo guys, kung makikita nyo. Ayan ayan yung kabuuan Ayan hanggang dito na lang tayo guys, kung makikita nyo. Why? Ito, babalik na tayo guys. Ayan na ayan na. Tingnan nyo kung gano'ng kaganda. Makikita nyo yung sand napaka ng buhangin dito. Ayan mga rescuer. Yan ang Bondi Beach guys. Hello guys, hanggang dito na lang. So sana nagustuhan niyo yung video ko. Huwag niyo kakalimutan mag like, share and subscribe. Thank you.